Welcome to Bajan Boxing. So mag-unbox tayo ngayon ng Insta360 X3. So box na natin. So ayan siya, no? Insta360. So dun muna tayo sa speculation nito. Kung ano nga ba yung features and speculation of Insta360 X3. So ayan, ito. Kung nakikita mo, medyo may pagkabigat siya. Well, I know is 180 grams yung weight nito. So speculation muna tayo. So Insta360 has dual camera na kung saan, ayan, kung makikita nyo, ito yung isa. Ito yung isa. Ito yung front cam. Ito yung back cam or rear cam na. Ito yung rear cam. So it has a 2.5 inch sensors kung saan masasensor niya. Like yung meron tong Me mode na kung saan masasensor niya yung subject na kukuhanan mo. And so yung 360 camera nito ay merong 5.7K resolution, merong 30 fps, 25 fps, tsaka 24 fps. At yung single lens mo naman ay merong 4K, yung single lens camera naman ay merong 4K resolution na may 60 fps. At 3.6K resolution na may 60 fps, 50 fps, 25 fps. So buksan natin, guys. So, meron pala din siyang tatlong microphone. Ito yung una, yung sa front cam, may bandang front sa ilalim ng screen. At ito yung kalawa sa rear cam, sa ilalim ng rear cam. At yung bandang baba, ito. And then, ito pala yung power button niya. Ito yung button niya kung mag-switch ka ng single lens or 360 lens. Ayan, switch na ng 360. Ayan na. At ito naman kung magre-record or magte-take shot ka na ng picture or recording. Itong sa may bandang bilog. So, ayun. At yung battery nito ay ito. Ito sa gilid. Ito sa gilid. Ito yung battery nito. At kung bubuksan mo, pwede ka patayin muna natin. Bubuksan mo pala is hold mo lang tong power off. Then, ito yung battery niya. Alisin natin. Ayan. Na merong 1800 milliamperes. So, ibalik na natin. Ayan. Balik na natin. And then, ito naman yung memory card slot niya or micro SD slot. At dito yung speaker niya. Ayan. At pwede ka pang maglagay ng additional microphone o gusto mong i-upgrade yung microphone nito, bibili ka lang ng microphone adapter sa www.insta360 website. Buksan ulit natin. So, eto kung saan gusto mong magpalit ng size, ng resolution, ito sa baba. Ayan. Kita mo, 16:9 is para pang landscape. Kung papalitan ko ng 9:16 is magiging portrait. At ito, masiset mo rin dito yung resolution niya. Ayan. So, mostly kung ano ka, ginagamit mo is pang cinematic, is gumamit ka ng 4K, pero pwede ka lang gumamit ng 1080p. Kung ano lang, standard video lang yung gagawin. Ito yung frame rate niya is masiset mo rin dito sa baba. Ayan. So, at ito yung ultra wide. Ayan, yung FOV niya. Ayan, gusto mong action, ultra, wide, linear. So, dun lang tayo sa ultra. Standard settings lang tayo. Yung FOV is yung stabilization ng camera niya. Balik na natin. Pag pinindot mo to is mag-switch siya ng single camera or sa front cam. Pag pinindot mo ulit, magiging switch ng outer single lens. Ayan. So, balik natin sa 360. Ayan. Ayan. Ito naman yung features niya is yung isa-isahin natin. Mada sa photo, video, high dynamic range, time-lapse, time shift, bullet time, loop recording, star lapse, burst, interval,
Yun lang. Sa single lens naman is same din, video, Mi mode. So itong Mi mode na to is bagong features ng Insta-X360 na kung saan, kung anong subject lang yung nakatutok sa camera is yun lang mapupokus yung kanyang shot. Like ito, ayan o, nakamiyan. Ayan, nakamiyan. So ayan, then yung loop recording, photo, video, yun lang. So waterproof din pala to guys, between below 10 feet, but not advisable kasi medyo may pagka-pricey ito. So makita nyo yung, ito pala yung price nya sa reseller price. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, almost 29k. Pero sa mismong site ka bumili ng Insta360 is nasa range lang ng mga 26k ganyan. So ano ba yung kasama ng box? Patayin muna natin. So eto yung kanyang charger, which is Type-C na kasi you know, bago na. Ito, Type-C. And also, meron siyang kasamang mga manuals. Ito, quick start guide, safety guidelines, sticker, and waterproof guide, what to know, tsaka itong warranty card. Meron din siyang kasamang packet. Hindi ko alam tawag to, basta pitakan ng Insta360. Ito, meron siyang kasama ganito. So, para siguro hindi magasgasan yung kanyang lens. So, disclaimer pala, hindi po akin to, kay Mami ka Joe. Ka Joe, ayun no, follow, subscribe nyo. Mami ka Joe to, pinatest nyo lang sa akin, pinareview niya kasi hindi niya alam kung paano niya gamitin. So, ayan, Mami ka Joe, kung mapapanood mo to, ayan, makita mo na lang. Dito ko na lang manood para malaman mo paano gamitin. So, yun lang. Ito yung huling kasama itong packet kung saan pwede yung packet para hindi magasgasan yung lens. So, ano ba yung thoughts ko about this? So, yung Insta-X2 is maliit lang yung kanyang screen. Unlike itong X3 na merong malaking screen na pwede mong, na hindi ka mahirapan mag-slide o mag-option ng mag-modes ng camera mo, Insta360 mo. At pag in-swipe mo pala dito, hindi ko nakalimutan. Pag in-swipe mo dito, ayan, ito yung mga features niya. So, ito yung settings niya. Kung saan, naka-standard settings lang ako. Ayan. Camera info, USB mode. Ayan. Quick reader, UDIS mode. Android. Wi-Fi setting. Ayan. Wi-Fi mode. And then Bluetooth. Voice control. Anti-flicker. 50Hz, 60Hz. O merong auto din. Saka yung video bitrate. So ano lang, dapat gagamitin dito standard lang para kasi mabilis uminit din to. Within 30 minutes lang is super init na netong Insta360 X3. So advice ko is standard na lang. Well, kung hindi mo naman gagamitin ng matagal, sige, yan mo ng high bitrate. Then yung sharpness, ayan, naka-high din. Meron ding highest. Ayan, meron ding highest. At yung video sharpness, naka-high din. So, standard setting lang to. And then, yung mic gain, kung saan, pag pwede mong i-adjust yung mic ng, yung boses mo, pag nagre-record ka dito sa Insta360 X3. Yung auto sleep, yan. Yan siyang auto sleep. And then, yung auto power, language, SD card, customization button, ayan. Kung ito gusto mo palitan ng take photo or record, just pindutin mo lang, setting mo lang dito. O ako, inayaan ko na lang dito sa pag-switch ng lens para mas madali. So, yung gyro calibration. So, pagkakaalam ko is, yung gyro calibration is, pag kinalibrate mo is makikita niya kung anong mali sa settings mo. Yan lang. Ino-notify niya dito kung anong mali sa settings mo. And then, yung factory reset, ayan. Yung certification, yun lang. And then, yung adjust brightness. Eto. Kung may adjust mong brightness, ayan.
And then, yung pre-record, only active as HDR. Video mode support, pre-recording. Tsaka yung stabilization. Ito yung stabilization. Stabilize ng camera mo para hindi masyadong shaky. And then, ito yung dive case enable. So, ito yung dive case enable. Palagi ko, ito yung for waterproofing niya. Kailangan naka-on yun. Set to unlock. Ayan. And then, ito, Bluetooth. Ayan, magsaset siya ng Bluetooth. And, AirPods. Ayan, pwede din siyang AirPods. Saka yung, eto, direction focus. I-explain ko to, yung audio settings niya, i-explain ko to sa next video kung paano gamitin tong tutorial and then paano i-connect ito sa app, sa cellphone. Saka, yun nga, ano ko yung paano yung gamitin yung Insta-X360. So, yun lang. As for now, so next video na yung tutorial. Ay! Kalimutan ako, bumili na rin si Mami ng Invisible Stick. Hindi po sa akin to, hindi. Hi kayo, Jen. Hello. Shoutout sa'yo. Hindi sa akin to. Niram ko lang, pinareview niya lang sa akin. So, next video natin guys is tutorial. So, ayun lang guys. So, honest review is sa presyo niya. Camera, yeah, maganda naman. Maganda siya. Lalo na kung motovlogger ka. Nakasabay sa tech. Pero, sana, maglagay sila ng, may kasama silang protector dito sa lens. Sa lens niya, magkabilang lens. Sana magkaroon ng protector para anti-scratch, di ba? At the same time, well, Gorilla Glass na tong mga to. At syempre, for assurance, kailangan natin ng screen protector para kahit magasgasan, iyan mo lang. And then, like now, mainit na. Mainit na siya. Oh. And then, let's talk about the price naman. So, the price is 29K based on reseller. So, binili lang to sa reseller. So, yeah, for me, it's pricey. Pero, ganyan talaga, siguro, lahat nagmamahal. Yan, pricey lang. And then, itong Invisible Stick, pricey dito, nasa 1,500 yata. So, yun lang, honest review, yes, worth it siya for 30K. But, sa may mga pera lang, wala akong pera, hindi naman kasi akin to. Shout out to my boss, hi bossing. I hope someday I'm gonna get this. Thank you in advance, hello. So, yun lang. Honest review, yeah. Worth it siya. Okay naman. Okay na okay. Pang vlog, pang motovlog. Pero sana dagdagan pa yung features like yung sinabi ko sa screen protector. Tsaka yung battery life niya. Sana ma-improve palalo, ma-upgrade palalo. So, yun lang guys. Our next video will be the tutorial how to use this. How to connect the phone. So, yun lang. Thank you for watching. Let me know your thoughts about this video. So, see you in the next video. Thank you for watching. Peace.